guys, andito kami sa 4th floor. Yung mga kasama ko andun sa 1st at 2nd floor. Disturbuhin natin sila sa baba. Hinati ko ano yung ginagawa ng mga ka-teammates ko doon. Yan, bukas tayo. Good morning! Good morning! Ito yung mga teammates ko. Good morning, good morning! Yan, let's go! Ito yung guwapo, almusal. Ay, malupit! Punta ng London, isang linggo dito, walang dalang toothbrush. Let's go! Yes, sir! Walang toothbrush. Asin-asin lang ba? Maganda yung walang toothbrush kasi para paglaro mo, hindi sila magdepensa sa'yo kasi baho-baba mo. Yan. Ito, walang shampoo dala. Si Father. Morning, Pads. What's up? Good morning. Good morning. Yan yung mga ibang kasama ko. Yan Mayor. Dito naman si McCoy. Ano na to? Pakondisyon na. Ayan, nag-almusal ng mga kuloko yun. Sino? Luka. Ito yung Godfather. Praise the Lord. Ano matibay sa'yo? Para sa'yo, Trek? Ano matibay na team? Sabi nila, matibay daw yung North na UK. North UK? Dol, bilang rookie sa team ng Sweden Pilipinas, ano bang masasabi mo sa liga na to? So far, mas maganda siya. At una masaya. Dahil nakasama ko yung mga kaibigan ko. Kasi it's not about basketball, it's about brotherhood sa team. Excited. At hindi ko pa alam kung ano yung mga mangyayari. So, kailangan ko yung guidance na bawat isa. Ingay mo, Sep! Ba yung number ng jersey mo? Ano to? Number 25? Wow! My idol ba? Derrick Rose. Wow, Derrick Rose. Yeah, 25 yung Pistons ba? Alright. Na guys, papunta na kami sa court ngayon kasi maglalaro na kami mamaya. Si James, wala pang energy. Wala, bagong gising kasi, bagong gising. Sali ba tayo sa vlog? Nasa sa vlog. Kasi kasulti mo sa duwa ba eh? Ikaw is best player. Pas break, tulog isa. Pas nilang gisun. Gurot eh. Yo, what's up mga ka-troops? Tapos na yung tournament namin. Ito na yung araw na pupunta naman kami ng London. But before kami pupunta ng London ay mag-ikot muna kami dito sa Manchester at puntahan namin yung mga shopping centers dito. Yung mga yung mga bilihan ng mga Outlet stores. Outlet Parkoy. outlet stores. Ito yung boss namin. Wala may. Boss Doms. Boss Marks. Ito marami itong bibilin ngayon eh. Okay. Patrick. Tingin-tingin lang ba? Huga, okay. Nagkano huga ba yan? Wala di ito. Wala pala tayo. Ito, swerte yan oh. May tayo. Ha? Swerte yan. Kay Josephine, swerte din oh. Ay, pwede lang usap sa ligda. Dito tayo, kabila. Mahal dito.
Yan, happy trip pa. Kita tayo sa Sweden na. Bye guys. Ilan mo ka ng mga... Guys, punta na kami ng London. So, goodbye Manchester for now. So Mark, let's go. Here we go, London. London. London.